Why is it that there's so much killing during political exercises? Why do you think people kill the guys on the other side? That is the reason why. Why? I give you 3 reasons. Because we have kept our country in eternal poverty. Alam mo, I take the posture of a radical. Sinasadya ko talaga yung bunga. I'm testing the elite. Because in this country, if you would notice, historically, there are about only few guys, the billionaires here, the family, the elite in Manila, the Imperial Manila, to choose the president for us. Kasi namimili, and those elected really take care of the elite, the billionaires here. Ito namang nasa gobyerno, the family. Those elected, they have to steal. They have to make money to sustain their partisan group in a society. Ngayon, bakit ako tumakbo? I was ready to retire. And I gave you 3 reasons. And I said, I have a very serious in the family. The billionaires here, the elite. Second is that I'm old. Third, I do not have the money. Mahirap kayo. Sige. Magtiis kayo sa hirap at gutom. Wala akong pakialam. I'm not trying to equate myself with you or identify myself with you, but they want it prim and proper. They control the media, they control television and all. And they want to do governance in accordance with their interest. That's how it is. Noon pa ganun talaga ang maliliman lang yan. And this elite, you know, is from XIAMEN. They want to chart the history of our country in their eyes, in their mind. And those elected really take care of the elite. That is the reason why. Kaya mainit. Kaya ganun kung bakit magtanong. Bakit ba dito? Sa Pilipinas, patayan. In other nations, some vote, some don't, and no big deal. Yung iba naman pumapalag. For the Philippines to really go up, ang kailangan ng mga tao is not martial law. Go for ginawa ni Cory, revolutionary government. I'm Chinese. We planted evidence. We said that it was this fellow who really did it. That is the reason why. Kaya ganun. Sa atin pong 12 senador, hep-hep! Sa ating Speaker of the House, Sonny Belmonte, hep-hep! Senate President Frank Rizal, hep-hep! President NINOY, 6.6% GDP, ang bagong tiger ng ekonomiya sa buong mundo, NINOY AQUINO, hep-hep! President NINOY, 6.6% GDP, ang bagong tiger ng ekonomiya sa buong mundo, NINOY AQUINO, hep-hep! NINOY AQUINO, hep-hep! NINOY AQUINO, hep-hep! NINOY AQUINO, hep-hep! Paniniwala natin, 6 years ago, 6 na taon na nakalipas, kasama po si Senador Cheese, nakakulong pa po si Senator Trillanes dahil sa paglalaban niya sa Aquino administration, si Senator Magsaysay po ng fertilizer scam na matapang na nilabas yung fertilizer scam, si President Noy, si Senator Cheese, si Senator Loren, si Rizal po, si Sanyang Gara, si Joel Villanueva, si TG, kasama po natin dito. May tinanong po ako sa inyo noong 2007. Tinanong ko po kayo ng panahon ni Gloria Macapagal-Arroyo. Sabi ko, mga kababayan, bawal ba magnakaw sa Pilipinas? Anong sagot natin noong 2007? Bawal ba magnakaw sa Pilipinas?
Noong 2007, bawal magnakaw sa Pilipinas ng konti. Well, unang-una yung panawagan ng simbahan, mahalaga talaga, no? At marami sa amin tumutugon sa panawagan ng simbahan na unang-una, itigil na yung patayan. I think that's something that's common to not just politicians in the opposition, but school heads, NGOs, church leaders, different religions also. I think yun yung very common threat na gusto ko namin talagang ipahiwatig mo. And right now, I think people are just fed up with everything. Talagang suka na with the death that's happening in our country. And I think yung homily ni Bishop Sok was quite clear. No? Sabi niya, kailangan nating itigil ito. To get to the part of healing, kailangan matigil na muna yung patayan sa ating bansa. And I think it's something na nagbubuklod-buklod sa amin. Kasi pag nagnakaw ng konti, nakukulong. Pero pag nakaw ng marami, napupunta sa Malacanang, nakakabili ng yate, sa subdivision. Narinig ko ba ako dyan sa likod? A lot of winners, but there were also a lot of losers, and the inequality around the world continues. You know, I think that's one of our greatest challenges in the Philippines, the inequality. Sabihin ko sa mga tao, mag-taste tayo. Pobre tayo eh. Kailangan ito ng aid. Pero kung ganun lang naman, tuturuan ka kung paano gawin. Yan ang ako, wag na. Total, mabubuhay din naman rin tayo. And we cannot be forever depending on aid. So it's very stupid of some public officials to talk of aid as if it is a matter of survival of our country if we do not accept it. Because we have kept our country in eternal poverty. And Chinese. On May 25, 2017, at around 5 o'clock to 6 o'clock p.m., 5点到6点之间。 I received a phone call from Xiamen, China. Yung mga smuggled na armas na Yung sa galing sa China. And Chinese. Walang masama sa left. From Xiamen. Ako po si Mr. Rio. Magsisinungaling ka. Sigat Jose Rizal, nooy nagwika. Ako po si Mr. Rio. Para manakop at nakipagdigma sa isang bansa. So ngayon, ginamit nilang rason ang mga isla ng Pinas para maging mitya ng Ako po si Mr. Rio. ng US at ng China. Plano kasi lahat ito ng Estados Unidos. Ginamit nilang puppet ang nakaraang administrasyon para makipagkasundo sa China tungkol sa mga isla na to. Matibay na kasunduan na rason kung bakit nagtayo ng istruktura ang China sa mga isla na to. Matibay na kasunduan na rason kung Ako po si Mr. Rio. sa Pinas ang mga isla na to. From Xiamen, China. Magsisinungaling ka. Hangad kong lagi ang kalayaan. Kaya mga kaibigan, ako po ay naniniwala na sagrado ang dayaan sa tuwid na daan. Armado ng search warrant, pinasok ng mga tauhan ng PIDEA at Presidential Security Group ang apartment na ito sa San Miguel, Maynila. Agad pinusasan ng mga operatiba ang inabutang pulis na si PO3 Walter Vidad. Si PO3 Vidad daw ay 4 na taon na naka-assign na police bodyguard ng target ng operasyon. Nung nagsisecure sa kanya, ilang taon na? Hanggang sir, 4 years na po. 2 years? 4 years po. 4 years? Hindi mo alam na drug pusher siya? Sinisecure niyo ang isang drug lord. Ha? Inabutan sa apartment ang target na si Dayan Yu Uy, anak na nakakulong sa koreksyonal na umano'y drug queen na si Yu Yuklay. Nang umikot na mga drug sniffing dogs at searchers ng PIDEA sa bahay, nakita sa cabinet na ito ang 6 na plastic na may lamang high-grade shabu. Tinatayang 2 kilo o 10 milyong piso ang halaga na nakitang droga. Agad pinusasan si Uy na mariing itinanggi ang bintang. Hindi ko talaga alam saan galing yan eh. Ikaw daw mang nagpapasok ng droga doon sa loob. Hindi ako. Kasi ito sir, imposible talaga. Ano tukuhan yun? Para in-upload sa iyo. Marami naman kayong gano'n. Our operations is legit. Bakit siya makikipag-areglo sa amin kung planted yan? Magkano siya rinalok?
5 million pesos. Ayon sa PDEA, ang modus operandi ng suspect sa mga sako ng bigas daw at sachet ng sabong panlaba, isinisilid ang shabu, saka pinapasok sa Women's Correctional at inihahatid sa mga parokyano. Sa likod na gate daw ng correctional pinadaraan, isang operasyon din ang ginawa dito kanina. Bukod kay P.O. Trinidad at Dayan, naaresto rin sa operasyon ang 2 tauhan umano ni Dayan. Sino ba naman ang mag-aakala na ang lugar na mismo tinarget ngayong araw ng PDEA ay ilang hakbang lang ang layo mula sa gate na ito ng Malacanang? Ayon sa PDEA, ilang taon na raw nagpupuslit ng droga ang grupo sa loob ng koreksyonal at nagbebenta ng illegal na droga sa Metro Manila. It's serious, ha? Kasi nasa tabi lang sila ng palasyo, eh. And yet, ganito ang kanilang kalakaran. We will not stop. We will continue as expected by our people and by the President. John Consulta, nakatutok, 24 oras. Because we have kept our country in eternal poverty. Hello, Mike? Mike Arroyo, narinig niyo ba ako dyan sa likod? Pero ngayon po, 2007 na. Suot ko pa ang gloves kasi kailangan pa rin natin ipaglaban. Pero ngayon po, hindi na korupsyon. Sapagkat ngayon po, kahit konti sa ilalim ni President Benigno Noynoy Aquino, kahit konti po, bawal maglit konti sa ilalim ni President Benigno Noynoy Aquino, kahit konti po, bawal maglit konti sa ilalim ni President Benigno Noynoy Aquino, kahit konti po, bawal magnakaw. Palakpakan naman po natin ang ating Pangulo. This is to remind you Fujian Chinese triad from Jinjiang and AMOY XIAMEN China. Murdering of the history of the Eden lost of Dr. Jose Rizal ancestry can be considered as international terrorism. Mi Ultimo Adios is not a poem of the lost sea dragon northwest of the Eden lost but an 18th century international distress call of the Jewel tribe of people from Sea of the Eastern Hemisphere or people of the sea in the Western Pacific Ocean. You cannot resize or scatter the murdered body of the fragments of the soul of Dr. Jose Rizal, which represents the Philippine archipelago of the Philippines near the boundary of Russia, India, and Mongolia, in order to move away the geography of the Eden lost, to deliberately steal the pearl of the Orient Sea to sell it back to the Filipinos with greater price. One thing Filipinos love to do is to talk to cab drivers in Singapore because they know everything. Aside from the barbers, the cab drivers in Singapore. So, we talked to them about the economy and they said, give us an island, we'll take care of it, we'll make it rich. You just choose what island in the Philippines you want us to have. So that Mindanao. There are so many criminal minds, even in the Liberal Party. Sila the record of plunder and also killing. You make a comparison. For the Philippines to really go up, ang kailangan ng mga tao is not martial law. Go for ginawa ni Cory, revolutionary government. Duterte, maluwag yung bunga. Sabi niya, yung kapag akong presidente, isang paa ng NPA nasa mga
I belong to the left. Well, nakikinig naman yung mga NPA, nasa pwesto pa naman kayo. Since the Cory administration, lumakas ang NPA. Kasi yung panahon ni Marcos, malapit na kami bumagsak noon eh. Pero nung dumating yung Cory administration, biglang lumakas yung NPA. Dahil pinalakas nga ng gobyerno, di ba? If you look at the data, mas maraming pinatay ng NPA. Even missionaries, priests, in the Cordilleras, si Father Leo, an old missionary, they just liquidated inilibing nila na hindi na namin alam kung nasaan si Father Leo. Yung mga Protestant pastors, yung mga tribal leaders na ang dami nilang pinatay, maski yung mga liquidation sa mga bata. Ay, ang dami yan. If you put together how many were killed by the NPAs in the Cordillera, is not even 50% of what was in the meantime killed sa crossfire by the AFP. To get to the part of healing, kailangan matigil na muna yung patayan sa ating bansa. And I think it's something na nagbubuklod-buklod sa amin. In constabulary, they planted evidence. They extracted confessions. Sila ang talagang may makinarya na parang maka-obtain ng evidence. Itong team President General Ramos, he was chief of the Philippine Constabulary. That was the principal agency na maraming human rights violations. In fact, yung lahat ng mga inaresto yan, sila Ninoy, basta lahat yan, mga ano. Ang commitment orders yung pirmado ni General Ramos. I should know that because I saw it. They were my clients. Bakit po ba ganito na lang ang galit sa akin nitong kasalukuyang administrasyon ni Pangulong Aquino? Hindi lamang dito sa impeachment court, sa kagalang-galang na impeachment court na ito, kundi sa buong sambayan ng Pilipino na pinangakuan ko na ako'y magpapaliwanag. Sa aking pananaw po, 30 dahilan kung bakit ako ay sinampahan itong impeachment complaint na ito. Ang una po, ang unti-unting pagmamaniobra at pagsakop ng kaliwa sa pamamahala ng gobyerno at ang kanilang napipitong takeover ng ating bansa. Thousands gathered not to protest but to show support for the incoming Duterte administration. Duterte, maluwag yung bunganga. Sabi niya, yung kapag akong presidente, isang paa ng NPA nasa mga kanila. No? Ready for coalition. Ang lolo ko, Chinese, from XIAMEN. Walang masama sa left, and I belong to the left. Well, not really. I've learned a lot during my prosecution. I'm Chinese. We planted evidence. Walang galang na po kay Senator Ontiveros. Wala pong pronouncement ang PAO na may pattern dito. Ulitin ko po, walang palisiya ang gobyerno na pumatay ng walang awa ang gobyernong ito. Inamin ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte na merong ngang Davao Death Squad sa kanilang lungsod. Bakit pa ako maggastos? Di papatay ko na lang. The fact that there are cases filed in court and there are incentives paid or given, not paid, okay na yan. Hindi rin daw totoo na 1,000 na ang napapatay sa Davao. Binweltahan niya ang mga nag-aakusa. If I catch you lying, I'll really pin you down. Siguraduhin mo lang na sigurado ka o baka papatayin rin kita. Bakit pa ako maggastos? Di papatay ko na lang o baka papatayin rin kita.